Nagbibigay ito ng refreshing lalo sa balat na nakakatulong din sa black hands at pinaka-white hands. Kumuha lamang ako ng sangkap na kakailanganin, ang pinakakape, 1 teaspoon lang din po ang paglagay. At idirektang ilagay doon mismo sa pinaka-white egg lamang natin. Dito nga sa kape, napakayaman nito sa antioxidant na napakaganda ring gamit-gamitin na nagbibigay pusyaw lalo sa kutis. Git sa lahat, tumutulong na rin siyang magbigay exfoliate lalo na rin sa ating balat. Mano-mano nga lang din talaga ang paghalo-halo nito kasama ng pinakaputing itlog kasama ng kape. At sa paghalo-halo ko nga, heto na nga ang pinakatamang pinaka-texture niya. At pagkatapos ko nga itong halu-haluin kasama ng mga ginamit natin, kumuha pa ako ng sangkap na kakailanganin, ang pinaka-lemon juice po, hap lamang ang kakailanganin. Idirekta na rin tong piga-pigain dun mismo sa pinakakapi natin. Napakaganda ang dala nito dahil mayaman na rin to sa vitamin C. Halu-haluin lamang itong mabuti para na rin doon sa mga pinagsama-sama natin at mag-balance na rin ang tamang texture niya. Kahit pa isang beses sa isang linggo ay pwede natin itong gawin, panatilihin nating moisture ang ating balat dahil na rin tumutulong mag-exfoliate yung pinaka-itlog natin o yung pinakaputing itlog. Katapos-tapos nga, pwede na rin itong i-apply sa ating balat, kumuha lamang ng pinakabulak. At dahan-dahan nga lang itong i-apply o dahan-dahan ilinis sa ating balat, lalo na rin sa ating mukha. 15 to 20 minutes, ibabad lamang din ito. At ang kagandahan dala, tumutulong na rin ang pinakakape, lalo na rin sa mga pores natin. Dahil na rin sa dala ng benefits ng pinakaputing itlog na tumutulong na rin tong magbigay pantay na kulay lalo sa kutis. Sa pagdampi-dampi, dahan-dahan nga lang din i-massage at i-relax ang ating balat. Nakakatulong din to sa ating ginawa ang pagkaroon ng oily skin. At higit sa lahat, natural bleaching agent na rin to dahil na rin sa dala ng pinaka-lemon at sangkap na ating mga nilagay. Hit thumbs up if you like this video. Thanks for watching.